Hello kabayan, welcome back sa ating channel. Ang topic natin ngayon ay ang mga fees na inyong binabayaran sa stock trading at ang isang mistake o pagkakamali na kadalasang nagagawa ng trader. Ipapakita ko po sa inyo mamaya yung ginawa kong stock trading calculator sa Excel na pwede nyo i-download, so dyan lang po kayo. Bago po tayo magpatuloy, please consider subscribing po sa ating channel para ma-notify kayo sa ating mga susunod na upload. Maaari din po kayo mag-comment ng inyong mga katanungan kung meron kayong hindi maintindihan sa ating video. So dun po sa mga baguhan na nagbabalak o gusto magbukas ng isang trading account, pumili po kayo ng stock trading account na pinakabagay sa inyo. Marami po dyan. Wala po ako nire-recommenda at hindi po tayo binabayaran ng kahit anong brokers dyan. Para sa akin lang po, ang importante ay madaling pag-open ng account, lalo na nga po wala tayo sa Pilipinas, at ang madaling pagpopondo ng inyong trading account at pag-withdraw ng inyong pera. So kung nakapagbukas na po kayo ng trading account, ang isa po sa pinakamalaking tanong nyo ay kung magkano ba dapat ang inyong initial investment o initial transaction. Magkano po ba dapat kapag bibili kayo ng stocks? Meron po mga nagsasabi na pwede na yung 1,000 pesos. Meron naman pong nagsasabi na dapat daw 5,000 pesos. Ito po ay isang common mistake ng mga bagong investors. Actually, kahit hindi po bagong investors, nagkakamali pa rin dito. Actually, kung meron po kayong mabibiling stocks worth 1,000 pesos, pwede naman po. Humanap po kayo ng stocks, i-multiply nyo ang board lot sa price per share, kung magkano nyo siya gustong bilihin. Kung 1,000 pesos something po ang total, pwede naman pong bilihin yan. Ganun din po sa 2,000, 3,000, 5,000 pesos, pwede po. Pero ang tip ko sa inyo, gawin yung 8,000 pesos pataas ang inyong kada transaction sa stock trading. Bakit po? Ito po ay may kinalaman sa commission fee. Ang commission fee po ng inyong transaction sa stock trading ay 0.25% or 20 pesos minimum, whichever is higher. Kung ano pong mas mataas sa dalawa, yun po ang babayaran yung komisyon. Halimbawa po, kung susundin niyo yung mga nagsasabi na pwede na ang 1,000 pesos at meron po kayong 8,000 pesos at may nahanap kayong stocks na pwede nang bilihin ng tig-1,000, pwede po kayong bumili ng 8 klaseng stocks at mag-transact ng 8 beses. Pero magkano po ang komisyon na inyong babayaran? Dahil po 1,000 pesos times 0.0025 ay 2 pesos and 50 centavos. Magbabayad po kayo ng 20 pesos dahil ang 20 pesos ay minimum at mas mataas sa 2 pesos 50 centavos. Malinaw po ba? So kung 8 beses kayong bibili ng stocks, halimbawa, 8 beses din kayo magbabayad ng 20 pesos at ang total nyo ay agad 160 pesos. So ang tip ko po sa inyo ay pagkakitaan nyo ang stock market at stock trading at hindi po kayo yung maging pinagkakakitaan nila. So hanapin po natin yung amount kung saan ang 20 pesos minimum ay 0.25%. So 20, i-divide nyo po sa 0.0025, ang sagot po ay 8,000 pesos. So guys, ito na nga yung ginawa nating stock trading calculator. First, yung ginagamit natin ditong software is free. Ito yung alternative natin sa Microsoft Office. In case na wala kayong Microsoft Office, pwede nyo siyang i-download. Pumunta lang kayo sa myOpenOffice.org/download. Ito yung free alternative sa OpenOffice. Wala kayong babayaran. I think Microsoft Office is subscription based na. So magbabayad kayo parang every month or every year. Hindi ko alam. So, yung mga files ng Microsoft Office compatible dito sa OpenOffice,
pwede nyo siyang i-open, pwede nyo siyang i-edit. So, ito yung perfect siya sa mga taong nag-work sa bahay or sa mga estudyante na gumagawa ng mga assignments or reports. So, pwede nyo siyang i-download. Libre siya and this is legal. So, pumunta na tayo dun sa ating stock trading calculator. So guys, ito na nga yung ating stock trading calculator na ginawa. So, meron tayo dito sa taas for buy transactions. Dito yung kung bibili kayo ng stocks. Dito naman yung sell transactions kung kayo naman yung magbebenta ng stocks. Ginawa natin siya ng dalawang parts kasi magkaiba yung kanyang commission fee. So, dito sa may less than 8,000 pesos na investment, magbabayad kayo ng minimum 20 pesos. Dito naman sa may more than or equal to 8,000 pesos, magbabayad kayo ng 0.25% ng trade value. So anything below 8,000, let's say, halimbawa lang 7,999, i-times nyo siya sa 0.0025. 0.0025. So, 19.99. This is less than 20 pesos. So, ang sabi, 20 pesos minimum or 0.25% whichever is higher. Na? So, anything below 8,000, magbabayad kayo ng minimum 20 pesos. So, halimbawa, may nakita kayong stocks worth 1 peso at gusto nyo mamili ng 1,000 shares. So, 1,000 siya. So, nagbayad kayo ng 20 pesos commission fee. Ang VAT nyo is 12% ng commission fee, 240. Yung SCCP fees is 0.01% ng inyong trade value. So, 10 cents. Ang gross amount nyo, gross kasi nadadagdag ito dun sa may trade value. So, ina-add. So, kaya gross. Mamaya naman, sa sell, net kasi binabawas siya dun sa may amount na matatanggap nyo. So, ang magiging total nyo is 1,022.50. Nga pala guys, huwag nyo nang pansinin yung comma or point. Magkaiba kasi yung function niya sa Europe. Na? Yung dapat na point dito, sa Europe, ang gamit is comma. At ang thousand separator naman dito is point. Na? So, yung commission fee nyo na binayaran, yung 20 pesos ng 1,000 is actually 2%. Yung dapat na 0.25% nyo na babayaran is naging 2%. So meron kayong additional na 1.75% or 1,750 pesos. 1,750 na unnecessary na parang naging additional. So parang every time na magta-transact kayo, paunti-unti, 1,000, 1,000, 1,000, imagine throwing 17 pesos and 50 centavos sa labas ng bintana. So, pwede nyo siyang i-avoid kung gagawin yung 8,000 or more. Na? So, sabihin natin 8,000 ang ating investment dito. May nakita tayong 80 pesos na stock. Bibili kayo ng 100. So, 8,000. So, ang commission fee nyo, dahil 8,000, i-times natin yung 8,000 sa 0.25. Ito na nga pala siya. 20 pesos. Sakto. No? So, 20 pesos
whichever is higher. So dito siya nag-i-equal yung 0.25% at 20 pesos. Dito siya nag-i-equal. So yung 20 pesos is 0.25% ng 8,000. So yung VAT nyo is 12% na commission fee, 240. LCCP fees na 0.01% ng trade value, 80 cents. So ang gross nyo is 8,023.20. So ang percentage commission fee nyo is 0.25%. Ito yun, sakto. So wala kayong additional na binayaran. So natipid nyo yung compared to dito na meron kayong additional cost. Dito wala kayong additional cost. So anything equal to or more than 8,000, susunod lang yung mga percentage ng fees niya. Unlike below 8,000, meron kayong nagbi-minimum kayo ng 20. Imagine throwing this outside your window every time you transact. So, paano naman kung magbenta kayo? So, ang kinaibahan dun sa may pag-buy is meron kayo ditong sales tax na additional. At net siya dahil yung trade value, dun na ibinabawas yung inyong mga fees. So, yung matatanggap mo as seller is net, nabawasan na ng mga fees. Kung ikaw naman ay buyer, magbabayad ka ng mga fees. So, gross. So, lagyan natin halimbawa dito ng 1,000. So, meron kayong fees na 20. Meron kayong VAT na 240. Meron kayong SECP fees na 10 centavos. At sales tax na 0.6% ng trade value, 6 pesos. So, ang total charges nyo is 28.50. So, naging 971.50 na lang yung matatanggap nyo as seller ng stock. Ang percentage commission nyo dito, dahil 20 pesos ang binayaran yung commission, 1,000 lang ang inyong binenta, it's 2%. So, meron kayong additional na 1.75% additional cost at yun ay 17.50. Ganun din. So, nagtapon din kayo ng 17.50 sa labas ng inyong bintana. Unlike magbebenta kayo ng 8,000 worth of stocks, or let's say 10,000. So, ang inyong commission here is 0.25. Okay lang, sumusunod siya, hindi siya nagiging mas mataas, no? Kumbaga fixed rate siya. So 25, yung VAT nyo is 3 pesos. SCCP fees 1 peso and then sales tax 60. Nagbayad kayo ng 89 pesos. So ang net nyo is 9,911, no? So makikita nyo dito ang percentage ng commission fee nyo is sakto, fixed, 0.25. Wala kayong unnecessary fees. So ayun guys, hanggang dito na lang po muna ang ating tutorial ngayon. Sana may natutunan kayo. Kung merong hindi malinaw or meron kayong questions, just comment down below. Itatry natin sagutin yan. Yun lang ang tip ko sa inyo. Kung mag-i-invest kayo sa stock market, gawin yung 8,000 and above yung inyong kada transaction para hindi kayo nasasayangan ng pera sa mga fees tsaka sa mga charges. So, advice ko lang, pagkakitaan nyo stock trading at stock market, hindi yung kayo yung pinagkakakitaan nila. Please consider subscribing sa ating channel para ma-notify kayo sa ating mga future uploads. So, salamat po sa inyong oras at panonood. Hanggang sa muli po, kabayan. Tara, invest tayo.